kinay sa Kuwait, tutuloy pa ba yung Pangulo Senator Bong? Pupunta pa ba siya ng Kuwait? Sa ngayon naman po, wala namang pagbabago binanggit at plano niyang pumunta ngayong quarter na ito or sometime in March or April. Yun ang plano niyang pumunta sa Kuwait. After nung nagkaroon ng agreement with Kuwait noong 2018, maganda naman sana yung relasyon with both countries and also yung marami tayong mga hiniling na binigay naman po nila. Sana po maiwasan yung mga ganitong pangyayari na meron po mag-wish ng buhay na dapat makulong, managot, na I want justice.